Halo mga kakusina, andito na naman si Cucina upang maghandog sa inyo ng isang kakanin. Ang kakanin na ito ay tinatawag na INUTAK kasi mukha po siyang utak, tawag siya na INUTAK. So ang mga sangkap po natin sa ating INUTAK ay 1 cup glutinous rice flour, 1 and 1/2 cup ubi halaya, 1/2 cup sugar, 3 cups coconut milk, and 1/2 cup milk, pero ang gagawin nating toppings para sa ating inutak pagkatapos nating lutuin at papakuluan po ito natin mamaya. At saka need OB flavoring para sa... So ito po ang ating mga sangkap. So ngayon, ang gagawin natin ay paghalo natin yung mga ingredients saka natin lulutuin. Dali lang po nitong gagawin. So, ilagay po natin yung ating sugar. Ihalo-halo lang po natin ang ating glutinous rice flour, ating coconut milk. So, ganito lang po. Tapos na po natin itong ihalo, lulutuin po natin ito. So, okay na po ito. Isalang na po natin. So, ito na po. Sinalang na po natin yung ating mixture. Tapos, yung isa po, sinalang ko rin po yung ating coconut milk para sa ating toppings yan. Ito po ang milk na 1/2 cup para sa toppings natin. So, sinabay ko na lang po para isahang lutuan. So, haluin lang po natin ito ng haluin. Madali lang po ito. So, yung ating coconut milk ay kumulo na po siya. Pag okay na yung texture niya, stop na natin. Mahina po lang na apoy ang ginagawa. Parang ano na siya. Dumidikit na din. So, nakikita niyo, bumubuo na po yung ating malagkit rice. So, halo-halo lang po lagi. Nakikita na. Dumidikit na po yung ating malagkit. So, haluin lang po natin ito. Tapos yung ating niyog. Ang ating niyog po ay kumukulo-kulo na po dito. So, ito po, tumitibok-tibok na po ang ating inutak. Kunin na po natin ito. Ilipat na po natin yung 3/4 ito at saka yung 1/4 iwan po natin. Para lagyan natin ng ubi halaya at saka flavoring. So, ito, nakuha na ko na po yung 3/4 ng ating inutak at saka yung 1/4 andito na po. Lalagyan po ito natin ng ubi halaya. So, ganito po. So, nilagay ko na po. So, ito na po, hinahalo-halo ko na po itong ubi halaya natin dito. Tapos, lagyan ko po siya ng ating ubi flavoring. So, ito po, lagyan ko na po ng ating ubi flavoring. Siguro mga 1 teaspoon. Siguro, tama na po yan. Ito, haluin po natin ito dito. Teka, haluin ko po. So, ito na po, nahalo ko na siyang mabuti. Combine na po natin yung ating ubi halaya sa ating 1/4 na inutak na mixture. So, ang gagawin natin, i-arrange na po ito yung ating inutak. So, ang gagawin ko po, ay lagyan po natin ng oil itong ating lanera. Para hindi po, didikit naman po siya, pero at least hindi siya masyadong madikit. Madali siyang kunin mamaya. So, ganyan. Pwede din yung latik ang ilagay ninyo na oil o kahit anong oil o butter. Kahit ano, pwede po. Wala po akong latik, kaya oil po ang nilagay ko. Yun, ilagay na po natin yung ating yung dalawang mixture. Po natin ilagay is yung ating ubi mixture. So, ito. Diyan po.
Siguro damihan natin. Sobra pong bango niya. So, ito na po. Ilalagay na po natin yung ating coconut na pinakuluan. Ito. So, naging thick na po yung ating coconut. Yung creamy mamaya yung ating inutak. Ito. Damihan po natin. Pag madami, mas masarap. Po ilalagay po natin ito sa hot hanggang maging parang masusunog siya, pero hindi sunog na sunog. Yung parang may patik-patik siya na para siyang nasusunog po. Kumamaya. Ito dito kasi i-bake na po natin siya hanggang ito ay masunog-sunog po ito konti. So ito na po ang ating inutak. Ito na po siya. Mukha po siyang utak, tapos hindi siya ganun kasunog. Ito po ang mukha niya. Mukha po siyang inutak. At saka isi-shake ko po siya. Hindi ko po siya masi-shake ngayon kasi sobrang init. Kaluluto lang po natin yung ating inutak. So gamitan ko po siya ng ganito para isi-shake. Ito po, napakalambot po niya. Ito po, sinake ko po ang sobra niyang lambot at saka ang bango niya at ang sobra po niyang bango. So ito na po ang ating inutak. Ang ganda po ng mukha niya. So gusto ko lang ipapakita yung sa kanyang loob. Kung anong loob niya. So baka dito ako kukuha. Ito po, mainit pa po ito, pero ito po ang yang sobra po siyang lambot at sobra siyang mukha talaga siyang utak. So ito na po ang mukha niya. Siya kainin kasi sobrang init pa niya. Kaluluto lang niya. Ngayon po, tapos na po ang ating inutak. Ilang po siyang gawin. So, at maganda po itong pang negosyo. Pero ang mahal lang sa atin dito ay yung ubi niya, yung halaya. Pero patok na patok po ito sa Christmas, sa Pasko. Patok na patok po ito nakakanin para sa Pasko. So, Pasko na po siya kainin. At ngayon, pinakita ko lang sa inyo kung anong mukha ng ating inutak. Ang inutak po ay pwede nating ihalo ito po ay isang kakanin. At ito ay mostly sa dessert po. Pwede po itong ihalo natin sa ice cream. No, masarap din ito pang halo sa ice cream. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at sana po may nadagdag na naman kayo sa inyong listahan ng menu nyo sa darating na Pasko, sa mga dessert at kakanin na gagawin nyo sa Pasko at sa New Year. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po manood po kayo sa susunod na video na gagawin ko pa at sana po nandyan kayo sa magandang kalagayan, malusog na pangangatawan, at masaya, at maging positibo lagi. Positibo po tayo sa outlook ng ating buhay. So, maraming salamat ulit sa inyong panonood. Please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. And maraming salamat din sa mga laging nagko-comment sa akin at lagi pong nandyan sa akin na laging nanonood po sa video ko. Maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat po kasi sa ngayon po ay 500 subscriber na ako. Maraming salamat sa inyo na nagsusubscribe po sa akin. Maraming salamat po na andyan kayo lagi.
Maraming salamat sa inyo. Natutuwa po ako at masaya po ako at kayo po ang naging inspiration ko na magpatuloy po na magawa ng mga video at inspiration ko na gumawa pa ng mga video dahil sa magagandang comment niyo. Maraming salamat po sa inyo at may the Lord bless you always. See you in next video and God bless you. Bye!